Good afternoon guys. Good afternoon sa lahat at good afternoon sa aking mga kayahay. Para sa hapon na vlog na ito susubukan ko muna yung sa short ride yung cellphone na nakamount doon sa helmet ko gamit yung cellphone holder na ginawa kong mount doon sa helmet ko. So tara guys, samahan nyo naman ako at kayo na bahala kung ano naman ang magiging capture ng video nito. So comment down below lang kayo kung okay din ba siya at approve na rin kaya na pang motovlog itong aking cellphone. So tara guys, samahan nyo naman ako. Hi! Ayan, nakikita nyo naman guys, medyo short ride muna tayo. Ayan ang bahala kung okay din naman. Okay din kaya na pang vlog ito na cellphone ko, pang motovlog. Ayan, gamit ko ang cellphone na to. Ayan, padaanin muna natin sila guys, parang sa ganun hayay tayo. Okay. Hayay naman pala ha? Tingin ko okay naman siya guys. Shaky ba siya guys? Shaky. Ayan, siguro no. So comment down below na lang guys. Okay din kaya siya pang motovlog. Na kung may nag-text. Text lang naman yan Problema kung call. Ayan siya guys, short ride muna tayo. Punta ako doon kina mama. Ayan, kasi may iniutos si mama ko. Ayan guys, comment down below na lang kayo kung okay din ba siya pang motovlog. Kaya lang guys, sa totoo lang ang bigat. Woo! Ang bigat ng helmet ko. Nako. Yan. Maalog siya. Tulungan ko na kaya ng kamay ko ang helmet ko, parang bigat talaga. Woo! Bigat, bigat, bigat. So ayan guys, nakikita nyo, papunta na nga ako dun sa bahay ng mama. Parang iniipit ang mukha ko rito sa loob ng helmet Yan nga pala guys, wala siyang external mic. Kung may marinig kayo ng ingay, sa hangin yun. Ayan, may pinapariyahan pa ako ng sikot Ayan guys, bigat talaga ng helmet. Parang kinukompress yung mukha ko dito sa loob ng helmet. So, sobrang bigat. Nako. Logi. Wow. Yeah, hi. Yan. Tinutulungan ko na nga ng kamay ko yung yung helmet ko
siguro nito yung masyadong nakalak itong ano, yung belt niya sa may chin ko, sa may baba ko ng helmet. Grabe talaga guys, bigat. Hello. So yun lamang guys. Medyo naputol nga pala kanina na yung aking video kasi nag-shutdown siya. Lobat na kasi yung cellphone ko eh. So comment down below na lang kayo guys doon sa comment section natin kung ano ang kinaiba nung simula nung na-vlog ko sa trike vlog. Hawak ng OBR ko yung tripod, nakalagay itong cellphone. At ang kinaiba naman dito sa helmet ko na ginawa kong mount yung helmet, cellphone holder nga pala, yung cellphone holder na ginawa kong mount na ilagay itong aking cellphone para gamitin pang motovlogging. So yun nga pala guys, wala akong gamit na external mic at yung mic lang nitong cellphone ang natural na gamit ko sa video. So may mga maririnig kayo na kakaiba na yung sa hangin, natural na siguro yun. So comment down below na lang guys kung okay na ba o hindi pa. So yun lamang guys, i-like nyo po ang aking video at mag-subscribe na kayo. Pindutin nyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na videos. And maraming salamat po sa inyong lahat. Medyo nabubulol na ako. So yun lamang guys, God bless po sa atin lahat at see you po sa aking next vlog. Salamat.